Pang-uwi yan. Pampesa nga, pampesa. Ganyan kalaki din yung nahuli no, binigay ko kay Paul, no? Ganito. Ito po mga boss ang aking... Sige, tanay nga. Sino ba nakahuli nun? Ba't napakalayo? May kumigos kayo. Babaan mo kasi ng kotse. Dito mo yung go, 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 go. Go, go. Ano kaya ito? Go, go. Ayan na mga boss, ang inihaw namin. Nako, nasunog na. Mabilisan lang ano. Luto yan. Sarap. Tilapia mga boss ang ulam. Oh, plato. Ay, ano ba to? Matapon yung ano ko yun. Ano? Bunga. Plato. Pati siya tayo. Ano ba yung Paul? Di pare. Toyo. Hindi, tanggap na tapos na. Hinuhula. Nalabas na. Mga boss, meron kaming bagoong. Bagoong, mangga, tsaka kamatis. Ayan. Dito na lang ba ako kakain? Oo. Sawa. Kaya nalagay sa sawa. Yan takip. Takip nila lang. Sausawan? Oo. Ilan? Wala ba ibang extra dyan? Gusto na ba, no? Mangga, bagoong, tsaka kamatis. Sarap na lang. Hari. Go! Meron na. Oh, tira na. Sausawan, bagong. Sarap. Binabamalong yung tubig. Ba't di mo nilagay doon? Tubig sa sapa, pinangihinaw. Dapat ang bilang kutsara. Ano? Sarap naman pala. Mga boss, kain na, kain! Tara, harap plato. Kain na na. Sa harap pa. Ay, may kotse.
Sarap ng kain mga boss. Kain tayo mga boss. Boss, kain! May sobra dito. Nagkara kami mga boss kasi mawa kami bulate. Tarapya. Salamat. Sarap yung bagong mangga, no? Hindi na lang talaga ako lang. Salamat yung sili. Nakalang feeling yan eh. Sausawan pa lang, kulam na. Mga boss, oh. Sarap mga boss. Ang tilapia. Ganda. Huli. Tapos pa ito.
Inangatan ko ng konti. Ito na mga boss, nandito na kami sa bahay. Buka ulit ng lalagyan. Ano matay ba yan talag mo? Ako yamang? Matay ang talag. Hoy, natuyo lang. Si Paul ang nagwagi. Madami ba? Mga boss, ang huli namin. Okay, 1, 2, 3. Please like and share and subscribe. And don't forget to click the notification bell.